Gandang umaga! Happy Saturday, guys! Weekend na pala. Halos hindi ko na malayan yung yung araw ngayong week na to. Bongga. Parang ang bilis. Ayun. Yung pabebe ko, ginaw na ginaw. Talok ko. Sakit na yung tiyan ko. Antay ko pa. Pinapakiramdaman ko pa. Ayun, nagising ako 5 yata. 5:10, ganun. Pero maaga pa rin. Tapos, maaga din kasi kami natulog. Mga 9 ata natulog na kami. Ayun. Medyo nag-clear na yung ano ko, guys. So, sa wakas naman. Konti na lang. Ayun. Gabi-gabi na kasi ako nag-skincare na naman. Kahit napagod. Ayun, talagang pinipilit kong makapag-toner and makapaglagay ng cream para ma-whiten na nga yung mga kasi halata eh. So, ayun. And then, iinom na naman ako ulit ng ng collagen capsule. Kasi, siguro 4 months na naman akong hindi umiinom nun eh. Kaya ganun siguro. Mabilis na akong tubuan ng pimple. Or, hindi ko alam. Basta may kulang sa skincare ko, yun na yun. And then, baka pwede naman yung, kasi ang lalaki ng puritan na, na collagen. Ang hirap lunukin. Kaya gusto ko sana yung powder na lang yung tinitimpla. Kaso hindi nagre-reply yung yung binibilhan ko dati. Yung Japan sa sa Facebook. Hindi nagre-reply. Busy din siguro kasi pa December peak season na yan, guys eh. Kaya kung nag-online shopping kayo tapos hindi agad nakaka-reply yung mga yung mga seller nyo, huwag kayong magagalit kasi ramdam ko din sila. Alam mo yung halos wala ka ng pahinga, yung mga ganon, peak season kasi. So ayun, yun na muna yung binili ko kay Tita Connie na Puritans. Durugin ko na lang, lagay ko sa timplahin ko na lang, lagay ko sa inumin. Hindi ko pa ata napakita sa inyo yung yung tita ko, asawa ni uncle nandiyan. Pero masipag sila. Lalo na yung yung Tagalaba. Kilikili, madami pang buhok yan, kalarks. Kahit kilikili ko, di ko na naasikaso, puro buhok na. Kaya medyo mukhang maitim. Anyway, good morning, guys. Mag-edit na ako ng vlog kasi 3 days vlog na yung kailangan kong i-edit eh. Good morning, Maggie girl. Maggie. Uy, chupladita to. Maggie. Good morning. Asus, Asus, Asus. Asus. Huwag mo kainin yung hikaw ko. Pwede ka na kaya maligo? Sabi ni Doc, 2 weeks daw eh. May 2 weeks na ba yung mo? Bantot mo na eh. Ang bantot-bantot na yan, magi na yan eh. Joy! Ang bantot-bantot na yan eh. Halika na, edit na tayo. Shhh! Ba dyan? Kaya sinasapinan ko siya, guys, kasi yung mga ganyan-ganyan, mga galing sa, niya. Ano yan? Ano ba yun, may gitot? Ano ba yung may gitot? Mamaya na mag-edit muna tayo. Tinatransfer ko pa, guys, yung kasi nakalimutan ko na naman, walang SD card. Ayan. Yung mga clips, tinatransfer ko sa SD card bago ko i-transfer naman sa laptop kung mag-edit. Kasi kapag sinasaksa ko lang tong cellphone dito, hindi nyo ma-detect. So, transfer na muna. Ang dami pa namang clips niya, no? Ay, yan na naman yung plano. More transferring, guys. Kasi yung ibang clips pala nasa pag hindi ko dala to, ito yung ginagamit ko, yung Oppo. Ay, bumili ako ng Oppo kasi yung
iPhone ko is binigay ko na kay Froggy. Gawa ng yung Note 4. Hindi. Yung Note 2. Kasi may Note 4 siya. Ito na yan. Ito yung Note 4 na ginagamit ko na sa pagbablog. Kasi ang ganda ng quality. Tapos nasira kasi niya yung ano niya, yung SIM card ba. So, hindi kasi, hindi siya open line before nung binili namin. And then, pina-open line niya dyan sa ang baklaran. Ayun, nasira. Parang sabi ni Dad, may nasirang antenna or alam mo kung ano yan. So, yun, hindi na naayos. And then, dinala namin mismo sa Samsung. Ano daw, 15K daw. Para mapalitan yung ano. Sabi, pwede bumili ka na lang ng bago kung 15 mil yan. Kaya yun. Eh, natagal lang. Bago hindi nakabili. Ginagamit niya lang kasi yung pang ano yung pang games. So, hiningi ko na. Sabi ko, pang vlog ko. Kasi ang bigit nga netong ano, G7X. So, yun. And then, siguro may ilang months, naawa na ako kasi patay-patay na daw yung ano niya, yung Note 2 niya. Bumili ako ng Oppo. Kasi ang ganda, parang iPhone din naman, iPhone 6 Plus. Bumili ako. And then, binigay ko na sa kanya yung iPhone ko. Kaya, ayun, maganda rin naman yung quality ng ano, yung clips, kaso wala siyang hindi siya na-detect din doon sana kapag sinasaksak ko. Ayun, ang hirap pagka madaming camerang ginagamit, guys. Hindi mo alam kung nasaan yung ibang clips. So, yung buti na lang kinalikot ko yung yung Oppo ko. Anyway, yung good morning. Ang tagal. Siguro isang oras na ako nagta-transfer ng mga files. So, diba? Effort talaga, guys. Ang pag-vlog, ang pag-edit. Kaya, yun. Thank you sa inyo, yung mga sumusupport, yung nagbabakal sa vlog namin, yung mga bago sa vlog namin. Thank you, welcome, and sana magtagal kayo guys, mag-enjoy kayo. Happy 7K guys! Yay! 7K na tayo! Nakakatawa! Saya-saya. Ayun na, business na naman guys. Sunod-sunod na naman yung nag-Viber. Ayun, later na. Tapusin ko lang ito, maka-edit lang ako at least one vlog para ma-upload ko na. Yun kasi hindi nga ako alis ngayon para maubos kung ma-edit yung vlog. So, yun. Good morning again. Spoiled na spoiled talaga ang mocha, guys. Oh, tingnan nyo, oh. Ayan. Yan yung pamangkin ko. Anak nung pinsan ko na, na nag-adapt kay mocha. Grabe. As in, pinagawan pa yan, guys, ng bahay-bahay. Tapos, tiles talaga yung, ipinalagay na, tawag dito? Sa sahig. Tapos, kapag gagabi, kasama nila yan sa kwarto nilang, naka-aircon pa. Tapos, bago umalis Ate Roxanne, bumalik ng Dubai, pinamili niya yan mga gamit, mga vitamins. Grabe, nakakatawa. Kaya, ay nawala na yung yung lungkot ko. Kasi, talagang naalagaan siya. Yan, pumangkin ko. Oh, diba? Mukatot. Ay, galing-galing ni Mocha. Kakatawa. Oh. Lagi pag nasa aircon natutulog. Ayan guys, muna kakatapos lang dito rin pala. Ayan, dito mas laki-laki. Yun, oh. Kita nyo yan, arty-arty. Kaano pa talaga. Kakatapos lang mag-transfer dito, binlutot ko na lang. And then, ta-transfer ko ulit sa SD card. Tapos, transfer dito sa sa laptop. Kaya, na inedit ko muna yung November 3 na vlog. Kasi kakaantay na ito. Diyos ko, butin tayo ng anong oras yan. Ayan, rendering na guys. And then, upload ko din agad dyan. Yun. Paano ako para mag-prepare ng almusal. Hindi ko naiwanan si Tita G ng or hindi ko pa sila sasabihan ko or wala pa talaga stock na pang almusal. Papila ko itong kimama sa palagi kasi may sarap uminat guys. Ano ba yan? Although, excuse me kasi sa iba kabastusan yung iinat ka na gano'n. May branch doon yung Pampangas Best. So, doon ako papabili kasi nakamura kami doon sa may palengke. Muna ako, gutom lang gusto ko magkape. Pinisang itlog guys sa madaming kamatis. Kita nyo yung niya. Parang sabaw niya.
sa kamatis lang yan. Yummers. And then, skinless ng ganisa. Tapos, ayun pa. Natira, hindi nagkasya. Itong talong. Kasi, may nagbigay sa akin nung ito, munti ko nang makalimutan. May ganito pala ako. Summer Rains, bagong alamang. Sarap to. Kasama nitong binigay din ni Sis Kate na chili oil. Yummers yun. Galuin ko sila. Sarap yan sa dito. Sa talong. Then, pumili pala ako ng natakam ako eh. Ang mahal. Grabe, kaloka. Mas mahal pa sa karne, guys. Ito, itong ano lang to, 80 pesos na. Yan. Bisugo. Sarap niyan. Tapos sa kamatis, diba? Bongga. Then, bumili na ako ng pang-ulam mamaya. Gagawin ko yung binagoongan. Ayun, nag-crave ako. Yun lang. Cravings. Ay! Sunog na. Ang hirap kontrolin na itong ano. Pag dito? Ano ba tawag dito pala na to? Basta yan. Kaya pala nagpalit kami nito kasi wala na yung tindahan ng gas dito malapit sa amin. So, may hirapan kami bumili ng gas. Tapos, ayun nga, nakakatakot yung gas kasi minsan nakakalimutan ng isa, ganun, nag-leak. So, ayun, matipid naman sa ano to guys, sa kuryente. Kasi, yun, mababa lang yung watts niya. 550 to 1,100 lang. Yan. Kasi wala na nga tayo masyadong magluto. Kaya may rice cooker na lang din para mabilis. Kaya yun. Medyo nahihirapan pa lang ako mag-adjust kung paano yung pagluluto dyan. Anyway, yun nakaluto din naman kahit paano. So, inom na muna tayo ng kape. Ito magutom na ako. Kinakasa ko ng dinner kahapon ay kagabi. Kain tayo guys. Si Ate Seth. Hi ka muna ate. Ayan, nahiya. Si Ate Seth. Ayun. Oh, yummers. Kain. Binagoongan guys. Yeah. Yan, pati na lang. Luto na yan. Sign na ko ulit para sa lunch. Tapos, pinapapaligo ko na kaya anak ko Jackie yung mga aso at dadalhin sa November 5 pa lang ngayon. Vaccine nila sabay sasabay na yung anti-rabies. So, yun. Para tapos na yung mga maliliit, yung sa malaki naman kasi hindi updated yung sa malaki. Hindi ko kasi yung sabay-sabay talagang madala. So, tapos ito muna itong maliliit. Kahit na dapat yung malalaki na muna. Ang maliliit na muna kasi maliligalig eh. Baka makakagat. So, yun. Good morning! Tulog pa ba yan? Ayun, magising. Ano petsa na? Pachinching! Hindi yung gawain ng babae. Laki nga ito eh. Kailangan maaga pa lang gising ka na. Nagwawalis na ikaw. Wala. Pakialam ko sa'yo, tita. Pakialam ko sa'yo, tamoy. Ang haba naman ito. Hindi pala kasya dito. Pero okay lang, yun. O, ikaw, Mark, wala kang pasok. Yan sabi ko sa'yo, alas 7 ka pa eh. Late ka naman lagi eh. Hindi, Monday pa. Ha? Monday pa yun. Ano yung ano mo ngayon? Ha? Ano yung pasok mo ngayon? Sa office lang pa. Office lang? Ako din! Pa-join! Pa-join! Ako pa-join! Gising na lang. Gising na. Parang gising. Oy, gising na! Tawag ko itong mga ito. Sabi nun, si Koy ito. Ayan, Sebastian. Ha? Ginat-ginat yung resume mo? Ano? Sino? Juboy! Ikaw talaga, Juboy! Nawala si Juboy. Walang pakialam itong batang to. Tulog na tulog talaga, oh. Uy! Ay, okay nito pang akin.
Sige lang inat-inat tapos tunog na naman. Sige. Kamoy ah. Sikuhin kita dyan, kamoy ah. Wala. Turbo ka? Lola mo. Laki yan eh. Lamog talaga kasi ako mga bebe na to. Ako naman. Wala talaga ka. Walang pakialam. Oh. Wala. Pag ganyan Ayun na si ganyan Lola. Ay, okay. Si mama lang yan nagigising eh. Ingay kasi mama. Gisingin yan. Gising na. Balay talaga. Ayoko na dito. Ayoko Ayan na si mama. Ay, kasi. Pagising mo na to. Sabi na si Lola. Hirap. Ayun na. Kanina pa ako, may oh. Hala, nagagamit si Ganatsu. Uy, yan na si Lola, baby. Ayan na, uy, gising na, uy. Gising. Wala ka din nila Ayaw. magising. Ayaw talaga magising sa akin, may. Lang kanina! Ay. Ayan na. Kanina! Ayan, Lola. Storbo talaga mga tao na to. Liligo na, bebe! Wapaki. Liligo na! Ah. Ano? Tangali na, oh! Oh, ano, narinig mo na si Ako Lola. na! Nagising na siya. Narinig mo na, no? Ano? Liligo na ba? Kagating ko yan eh. Liligo! Gating ko yan eh. Oh, sige. Pagdaligo. Tulog na lang ulit pagdaligo. Storbo tong mga to. Sabi kaya ano? Kilula niya. Siguro kasi gusto ko pumasok. Uy! Mas ka dyan. Bakit? Dito tayo kilo kadyo. Kilo kadyo. Diba guys? Dalawang kwata, dalawang bebe. Talaga si Lucas eh. Kasya lang din sa ano. Kagwapong bata talaga guys. Alam niyo. I'm sorry pero proud tita lang talaga. Proud tita. Sobrang gwapong bata. Ayan na yung mga Pabantay yung mga ano. Dog. May naligaw na pink na ano. Ay, sinawan niyang kagwapo talagang bata. Uy! Kuya, huwag ka maingay, kuya. Tutulog pa siya, ano, Lumadyo. Ay, susi talaga naman. Payakin ko to. Gwapo naman yan, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Tumbok ng pisngi, oh. Sino gusto kumurot dyan? Oh, kurutin niya na yan. Kurutin niya na yan, batang yan. Kurutin niya na. Ang cute. Oh my God. You're so guwapo, baby. Asus. Patingin naman ng dimple ako, yaba. Patingin ako ng dimple. Huwag ka nga istorbo dyan, tamoy. Ayan na. rin yung patawa-tawa lang. Ayan na. Gisingin mo na siya na, si Ay, Lucas. grabe ang tulugan mo, baby. Oh, Ang galing naman ang tulugan niya, oh. Istorbo ka, Lola. Tingnan mo, sumimango tuloy. O, tingnan mo. Liligo na! Iyak na naman niya. Liligo na! Inaantok. Tukura na unadawan, palito ang mata. Tiniantok pa ako, Lola eh. Diyos ko. Masasayang ang oras ko sa inyo, kakatingin lang eh. Mauubos oras ko, wala akong magagawa maghapon eh, no? Titigan ko lang sila, ubos sa maghapon ko. Bakit nga yun na naman pumasok eh. Dito na lang ako. Ano mangyayari? Walang pang meme si Lucas. Gising na. Gutom si Luga. Gising na, labing. Tita. Gising na, walang gising. Walang gitnak. Yung lips na yan, oh. Sarap pupugin eh, no? Yung chubby chicks na yan, oh. Kurutin nyo na yan, guys. Kurutin nyo na yan. Tingnan nyo, oh. Ito naman. Ikaw, ate, dapat, noong una kang nagigising, ate.
No, ate. Tutot pati. Ikaw, ate, dapat maaga ka nagigising, ate. Ay, pwede sininga. Nito. Ikaw, ate, So na. dapat unang nagigising. Tawa pa yan. Gigisingin si Kaguyas, no? Si Lucas. Sabi mo, Lucas, gising na, Lucas. Liligo na tayo. Andiyan na si Lola. Andiyan na si Lola. May ano ka pa, oh. Gatas-gatas ka pa dyan, oh. Laway. Ay! May marka pa eh. Totoo laway. Sampal ko yun. Sampal ko yun, eh. Gigil. Gigil. Sige. Sige. Oh. Ako din. Oh. Ay, wala ganda yun. Naku naman talaga kayo. Talaga naman. Uy, dalawa din ang ano eh. Puro na unuan. Ligo na. Boy! Wala talaga tong mga to. Tulugan niya. Ang cute picture Bagay na. mo sa taga. Oh, Uy, sarap naman picture niya, no? Yan na ba daw? May mga aso pa doon, no? Nabantay niya. Ang sarap-sarap naman yan, no? Hoy! Hala talaga. Tawa ako ng tawa. Ay, tsaka. Boy, ano mababanggang? Ano ang gabi? Next. Sige, bigay mo daw kay ano. Kunin mo na, Jackie. Next. Hindi na kasi sila kompleto, wala na si Obi dun eh. Ay, abakan. Hindi sila. Nandito pa guys si ano, si Brown, si Brownie, ayun oh, yung inoperahan. Wala pa palang nag-a-adapt. Please, kung sino gusto mag-adapt. Ayan. Eh, heartworm daw yan ngayon. Office mo. Grabe nga traffic dyan sa labas eh. Masabi. Appendicitis. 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 Kaya ako mabudong gagabi, tawa ng tao eh. Dahil sa'yo yung taas. Sikit ka to, tigas ulo. Maganda gusto ko lang manood doon si Sexy Domingo. Oo, sige Domingo. Wala. Michael B. Yan oh. Puro laway ka na tuloy. Tulog na kayo. Kasi Into the last na to ah. Ang bilis ko yung lumaki no. Dapat mo pa kaya ng hardcore to. Ah? Uy, isa pa. Appendicitis. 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 Okay ka na. yung isa tapos na ba yun? Okay na. Apat lang naman sila. Appendicitis. Hindi ka napitawan ko, masayalan ko eh. Baka mga... Grocery lang kami guys. Naiwan si Jackie doon sa may vet. Ang cute ng mga sleepers oh. Naano ko ngayon sa pula. 129. Tsaka maganda yung beach walk eh. Malambot lang sa paa. Pang ano lang. Sa loob ng bahay. Or pwede rin panlabas. Pwede ko nga pang mall to eh. Di ba? Donders. Hanap tayo. Ang ganda-ganda. Dami nakaharang eh. Harang-harang. Beach walk. Yan ang pang ano eh. Panlaban sa Havayanas. Beach walk. Maliliit lang kasi yung ano niya eh. Yung ganito oh. Kaya parang masikip tuloy. Wala ng smaller size. Ito sana kaso parang masikip.
Na ano lang, wait lang. Tingnan ko lang, guys. May hanger pala kasi. Kaya parang masikip sa paa. Ba na matanggal? Ito na yung batang yun. Kakain lang yan ng hotdog sandwich. Kaya namimintog eh. Pero kain din ang alaw eh. Hoy! Takaw mo ah! Ay, nako. Buti nga hindi na siya ngayon mapili. Unlike before na kahit merienda ayaw niya. Ngayon gutumin siya, kaya nakakatuwa din. Ayun yun. Kailangan lagi na may pagkain eh. Gutumin ng bata. Hey guys, magandang gabi. Ang oras na ba? Kumain din ako eh. Kumain ako ng kanin. Kasi sarap nung tawag dito. Binagongan. Na-chambahan ko yung yung luto. Ayan sarap Meron pa nga eh. Yan. Yung parang, basta guys, masarap. Promise. Hindi na ba't magsalita eh. Busog na busog ako. Kanina pa ako nakatayo. Tingnan nyo yung ko. Yung shorts ko. Nakabukas na. Bil. Ayun, nandun nagmerienda din sila. Sila Jackie, si Cel, tapos si Janet. Kay dad ko lang pala yung isa. Ate ako ng ate. Kay dad ko lang pala. Ayun, Maricel. So, si Cel na lang para maano lang. Maikli lang. Yun, and then, syempre, mawawala ba si Groot? Kung saan ako, andun yan. Grootin! Grootin, kumahan! Ang grootin, saan maga? Miggy! Hi, Miggy! Alright! Kutuan mo nga ako. Ayan, di pa kayo naliligo bukas maligo kayo, ha? Ana! Ikaw, naligo ka na? Bubuhin kita. Konanin. Wow! Stretch din na. Wow! Oh, wow! Ay, guys! Thank you! Thank you so much! Ayan. No. Dusing mo, Conan. Okay, God bless you. Ana? Gutom na kayo? Ana! Aray ko, Miggy! Aray ko! Aray! Aray ko po! Ikaw talaga, Miggy Choy! Sige, paulan nyo dyan. Ayun. Wala na masyadong nag-ingay na bata dyan kasi kinakahulan nila yun. So, yun lang, guys. Ano ba? Tapos na yung upload ng 3 vlog. Sunod-sunod yun, di ko palang napapublish. Lalagyan ko pa kasi ng details, ng description, tags, and ayun. Copy-paste lang naman yun. So, mamaya na pagkakit ko. So, abangan nila. Abangan nyo na lang. Ano ba yun? Team squad ba yun? Squad team? Ano ba yun? Hindi. Ano ba tawag doon? Basta yun na, guys. Kaloka naman, Wala na naman ako sa sarili ko. And ano pa? Wala na lang ang gagawin. Mga busog eh. Si Mika, tsaka si Lucia. Naman siya. Sa Pure Gold, nagpa-price ko. Nandiyan lang si Lucas. Yako na. Basa pa yung tenga ko, Yako na. May laway-laway pa yung tenga ko, be. Loko. So, yun lang, guys. Wala masyadong vlog ngayon na. Pasensya na Saturday. Lalo naman bukas. Pero try ko pa rin kasi lalabas kami mag-anak na kami sila. Ayan. 1 minute. Oy! No! Conan! Patingin nga la Ching-Ching na malaganda na yan naka-dress! Patingin na la Ching-Ching ganda naka-dress! Hello! Ayun! Kasya na sa kanya! Bakit na kasi mangot?
Ha? Kiss na lang sa tamoy. Tamoy. Kiss na lang ang tamoy. Tamoy to. Ano ba yan? Wala, di man lamang smile. Wala bang smile sa tamoy? Smile ka daw. Smile naman kay tamoy. Smile ka daw, baby. Bakit napagod ka? Uy, kunan. Napagod ka? Napugod yan na. Napugod ay. Ako di mangot ay. Napugod ay. Napagod ay. Sige na, penga na. Sarap. Ganda naman ang dress na yan ay. Ayan, lagi nyo na ipasuot yung mga dress ha. Kalalakihan yan eh. Bilis na lumaki. Okay, kay Lucas na lang. Pasuot nyo. Char. Pasuot kay Lucas na. Kay Lucas na lang. Bakit? Nang-smile ka na ngayon? Potrag. Ano ba yan? Nang-smile na ngayon? Hindi na pagod yan? Liga na. Ba yan? Nagsunuran na naman eh. Tumakas nga ako. Ito pa si Miray eh. Di marunong eh. Let's go! Kita! Dali! Yan. Ganun dapat. Takas ka. Ganun dapat ang pagtakas. Lalo na kilo Sing-Sing. Sing-Sing. Kumusta ang gala? Ha, bebe girl? Ha? Karga naman to ng nanay niya. Ano ka ba, naglakad? Ha? Oo. Tignan mo yan. Pinaglakad mo ba yan? Saan ko galing? Pinanlakad ka? Pinanlakad ba yan? Ang bibi girl. Lakad ah. Uy, ano naman to? Inano niya na. Nakasapin talaga yan? Ha? Mga masahan na lungad na lungad. Kukunin na daw yan si Lucia. Nino? Ang tatay na. Sampal. Tarantado siya. Patayin ko siya. Animal siya. Tahi ko po. Kunigaragang mo. 1 week lang naman daw. Tungin na niya. Napamura talaga. Ano? Huwag mong pahawakan doon si Lucia. Papanain ko sa mata yun. Hindi ko papanain sa utak para Mata, para ano. zombie lang. Papanain ko sa mata yun. Akin yan si Lusing-Sing. Akin yan. Akin yan. No. No. Dito lang yan si Lusing-Sing. Kung gustong mapana, pwede hiram. Pana muna. Opo. Opo. Bakit ma? Bakit wala ko pera? No. Dito lang yan si Lusing-Sing. Bibili muna ako pana. No. Sabi naman tita mo eh. Bibili muna si tita mo'y pana. Si Batin ko. Si Bat. Ulo. Hilamos na ang baby girl. Hilamos na. Yan ang dalaga. Pag matutulog na, naghihilamos. Ano pa? At sa Eskinol. Ha? Yes, di yung gamit ko sa mukha niya. Di yung. Ano? Wala ganda talaga ng baby girl na yun. Ano? Kukunin na ng tatay. Oh, iyak na tita mo. No. Iramin niya ito lang. Sampalin kita, Mika. Sumbong kita kay Papa. Sumbong kita. Subukan mo ipahiram yan. Ayaw nga pera. Uyugin niyo. Hindi ko pa nakikita pag bumuka nun. Kukunin niya si Lucia. Iramin niya. Pag-isig niyo manalo si Lucy. Oh! Huwag ganon. Sige ka, subukan mo din. Susoli yan, Mika. Sinasabi ko sa'yo. Tangin na.
Pag yan tinangay, magkakamatayan talaga. Yung tita mo, nabubuang na ako. Hindi na matutulog yan ngayon. Hindi ka makabantay ko sa Facebook. Pag yan tinangay, sulising-sing, nako. Mababaliw tayo dyan kakahanap. Wag na wag. Si mama. Oo. Bukan mo, Mika. Nasabi ko sa'yo. Baliw siya si mama. No. Ano? Ano? Ay, Para napaan sa lupa. ano? Gusto mo makita si Mama naglalaboy dyan sa, ano? Sa, Try na natin. sa EDSA? Iyak yun. Try na natin si mama. Lupa sa yun si, ano, si Lula. Lupa sa yun si Lula. Ano? Mga nagpunta na sa ibang bansa sa Africa pa. Yun naman isa, walang pakialam eh. Bahala kayo dyan. Ano ba to? Anak ng Koreano, Hapon, Chinese. Yung picture niya sa'yo eh. Ganun yung picture. Ito naman, wala ka na naman siya, ano? Wala ka na naman siya unan milingisning. Amiling gisning. Flash booster ka nga yung kilay mo. Bebe, wala kang kilay, pero may May korte. korte. May madodrawingan yan. Titigan mo nga lang talaga, no? May korte yan, oh. Oh. Sa akin lang wala. Sasama yung kitita mo, ay magpaparetouch sa ano. Ng kilay. Kilay goals kami yan nila sing-sing. Sasama niyang kitita mo, Sasama niyang kitita mo, moy. Kukunin naman yan. Ang paling ko to si Mika. Ang tita mo, nabubuong na wala pa nga. Sumbong kita kay mama. Ma! Bantayan si Yehey! Fresh na! Sleep na! Sleep na yan! Ang haba-haba mo na! Ang haba-haba mo na! Ang haba-haba mo na! Ito na yung medyas mo. Pinaglakad mo ata yan eh. Wala pa kayong pamasahe pa uwi. Dumi-dumi ng medyas. Panhouse na yan. Saan ka ba galing? Ay, diyan gagaling. Walang gisning. Walang gisning. Ang luching, ting. Ang luching, ting. Ang luching, ting. Ang luching, ting. Ang masona na naman siya eh. Hindi bagay santo sa kanya. Bagay naman yung may hindi spaghetti. Pantulog yung... Pero pwede na yung pantulog para fresh nga siya. Fresco. Pamuy. Una hulunod. Grabe ka, tita mo yan. Nalunod. Pwede ba? Uy. Ha? Grabe, para kang hinihipan, binigala. Sarap lang mo sa yan. Wow. Nakaano na kayo dyan ha. Kanya-kanya na kayo ha. Yan yung mga nakakababa lang guys. Yun ang dito. Si Miggy Choy. Psst! Grot ha. Wag aawayin si KitKat. KitKat baka naman yung kama ko dyan baby. Naano mo sa ilalim ha. Nginangat-ngat mo ha. Bugbugin kita. Si Grot tsaka si Tippy Boy. Ayun. Si Chris. Naglalaro guys sa sa labas. Hi, KitKat. Silos na naman yan eh. Parang natanong ko lang, naano ko lang si KitKat eh. Ayun. May isang vaccine pa sila guys. Last na. 5-in-1. Sa, kailan ba? November 19 ata. Yun. And then, pagtapos nila, yung ano naman, yung dalawang malaki dun sa taas. Mapapa-update ko na rin yung vaccine nila. So, yun lang. Kapagod. Babaeng ko. Wow. Gusto pang mag-join. Kayo na dyan. Dito na ako sa ilalim. Ako nasa lapag. Diba? Sige, Wagi. Sige, Colorx. Ayun.
Si Mickey, di ko alam kung pwede na paliguan eh. 2 weeks daw ata yun. Bibilang ko pwede siya paliguan. Inano ko naman siya, inihilamusan. So, at paano naman eh, kaya pa. Kaya pa pagtyaga ng amoy. Kulit talaga ng kumot ko, kortina. Na nandito nga si daddy, sabi, ano ba yan, Daki? Palitan mo mga kumot mo, bakit kortina na yan? Eh, ginaw kasi ako noong time na yun. Wala na ako dumadampot, ayoko na lumabas kasi yung mga nilaban nun eh, nasa labas pa. So, kortina na yung ginano ko. Ginamit ko. Eh, sayang din naman, di ba, lalaban. So, yun na, gamitin na muna. Ano, laro pa kayo. Tapos may ano kami bukas, guys. May lakad kami, mag-anak. Ayun nga, nasabi ko na. Hindi ko alam kung sasama si Chris, pero pipilitin ko kasi family day namin yun eh. So, yun, and 3 vlogs. Sunod-sunod yun, guys. Yung na-upload ko ngayon. Kaya mag-update na rin ako para ma-upload ko na ulit ito, diba? Para updated na kasi ngayon na, simula na ng bazaar. So, magiging busy na naman ako, guys. Kaya, yun, as much as possible is gusto ko wala akong utang na vlog sa inyo. Kaya maraming salamat ulit yung mga pa-shoutout. Nababasa ko yun, guys, ha. Huwag kayo magtampo kung di ko kayo ma-shoutout. Na-acknowledge ko naman kayo. Ayun nga, kaya sinasabi ko na ayun nga. Parang akong tanga, guys. Alam nyo ba? Yung nawawala ako sana sa sarili ko, di mo alam yung sasabihin. Ayun na yun. Kaya mahirap mag-vlog, guys, ha. Sa totoo lang. Ang hirap kapag nawawala ka sa sarili mo. Yun na. Yun na tayo, eh. Habang busy ako kakakadaldal sa inyo, eh. Ayan naman sila busy. Diyos ka po. Asan nga pala ako kanina? Ayun si Chris. Nasa labas naglalaro. Yung mga kaibigan niya. So, last day tomorrow. Pasok na naman. Kaya, yun lang. Good night. We'll see you tomorrow. See you tomorrow pala. Laging may week. Nasanay lang eh. Bye guys! Love you guys. Thank you sa support. Kahit na parang wala lang talagang kakwenta-kwenta mga vlog ko. Bye-bye you! Kayo mag-away dyan dalawa?